Maganda ang panahon ngayon. Mainit, mainit. Maganda sana kung ganito palagi kaysa taglamig. Pero ang gusto nila dito ay taglamig. Ayaw nilang ng mainit. Lagyan natin dyan para makumpos. Ibabalik din natin yan pag nalanta na. Ganito lang naman palagi ginagawa, pabalik-balik. Mas naibi ang sakit ng sikat ng araw. Hello. 你们那个2楼那个小姐怎么都不见？出国啊？搜狗啊？什么？你们那个小姐呀、小姐工作。工作怎么都没有碰到她？对呀，礼拜是啊，今天回来晚上。白天有时候都遇到啊，经常是。对呀，对呀，有工作。Nagtanong yung katabi ko na kapitbahay, bakit hindi umakyat si amo. Every 1 year kasi si amo. Pumupunta sa ibang lugar para magtrabaho 4 na araw. Umalis ng magpulis. Babalik mamaya gabi.